Hoy! Ano? Bata akong pensyonado, bugton. Ay! Lugi tao, bro. Reklamo ka? Bangon na da. Bakliwasin. Disturbo kay mo yung tulog yun. Kawon mo ba ka na, Sin? Hindi ka ba nang bangon, ano mo yun? Oo, arat na. Kawon mo ba ka na, Sin? Gabi ka sa akong nanay, ha? Makawalasin, dobla. Ayaw mo nga po, eh. Bakal! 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 Di ka silo yan. Di ka bakal. Asan nyo na tayo? Ang nanay ko na niyo. Kawan mo tayo. Mabugto. Naglabay na kid si Bertoy, ha? Magwapogin siya ako magkuriit. Ay, buat. Gwapogin niya kay Bertoy, ha? Ako magkuriit. Oh, Diyos ko. Berto! Ito! Gago ba one time na, Berto? Wala! Gaga niya bata ni Marites yun. Biga-biga ka naman. Hindi ako si Muya. Ito tabagak, tsura. Balik niya tulog, ah. Nagbalik ka naman tulog? Oo, nagbalik naman ko tulog. Kita mo ginatuyo ko. Paano manabi? Ginamatuan ko man ng katamad. Sorry, hindi ko na kaya mabato sa katamad, Nay. Kampihan mo na lang sa... Masubo matuod ang dili ang ngayon.